Magandang araw sa inyong lahat, no, mga kapamilya, mga kapuso, no, mga kamedya, mga ka-vloggers. Magandang araw sa inyong lahat. Lakas yung ulan dito, mga ka-vloggers. Bakit bumaba yung revenue natin sa YouTube channel natin, mga ka-vloggers, sa Google AdSense natin? Kasi yan, mga ka-vloggers, kunan niya ng mga tax. So bumaba kasi pag hindi pa yung 1 month, bababa siya kasi marami ka nang in-upload na mga videos tapos cellphone lang yung ginagamit mo. Hindi mo na malayan yung ginagamit mo na audio ni-claim kasi may mga wise nga mga i-claim nila pag first upload nimo monetize ka pa. Pero pagdating ng ilang months, yung revenue sa kanila na baga i-copyright claim nila ba. So wala ka na. Hindi mo naman namalayan kasi cellphone lang yung gamit tapos marami ka ng video. Yun din mga ka-vloggers. Tapos ganito pa. Yung bakit bumaba, example $100 yung nasa nasa revenue mo na biglang bumaba. Uy, $20. Kasi ganito yan. every month may threshold bawat isa natin. May threshold tayo, example 8,000 threshold. So ngayon naman nakakuha ka ng example $100, no? So pag next month na naman, balik na naman yan na threshold, no? So ganyan ang mga sistema. So bababa, pataas. So yung fix talaga doon ka sa Gmail AdSense. Hindi yan mawala. Minsan maguluhan ka kasi January $90, pagka February $90 pa rin kung baga. Ganun kasi hindi ka pa nakaabot ng Google AdSense, baga threshold sa Google AdSense. So yun lang mga ka-vloggers, bakit bumaba? Pababa, pataas kasi kunan ng mga tax. Minsan yung iba nating mga videos may mga copyright claim, yung revenue doon na sa kanila, hindi natin napansin. Lalo na pag cellphone, yung ginagamit natin na yung revenue pala sa kanila pero yung video sa atin. Ganun ang mga sistema. Pero kung gusto ka talaga na lasting forever yung audio mo, doon ka sa YouTube library kasi free yan everlasting life yan yung audio nila, forever talaga yan. So walang mag-claim kasi sa YouTube yan. So yun lang bakit bumaba yung revenue natin kasi bawas yan pero bawas kasi may mga tax. Tapos yun lang, pero yung fix talaga na walang, doon ka talaga manood sa Gmail mo, doon sa Google AdSense. So yun lang, maraming salamat sa inyong lahat. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo sa baba kasi sa mga baguhan lang to sa mga beginners only. So maraming salamat sa inyong lahat, mga kapamilya, ka-travelers. Malakas yung ulan dito, malakas. God bless.